Sa video ito, i-explain ko sa inyo kung bakit patay sindi yung supply ninyo sa inyong bahay. Kaya yung ilaw ninyo kumakarap-karap kapag line to ground yung supply ng yung local electricity provider. Sa picture na ito, makikita natin na mayroong mga parang pulbos sa pagitan ng sa dinugtungan ng inyong wire doon sa taas ng poste. Kapag basa o umuulan, kakaroon ng connection yan. Pero kung mag-iinit o umiinit ang panahon, siyempre ano na yan, tuyo na, kaya wala na rin connection. So fluctuate yung supply mo sa bahay. Yan ang rason kung bakit mawala-wala yung supply mo sa bahay. Sa senaryong ito, may tumawag sa amin, yung may-ari ng bahay na to, yung may-ari ng kuryenteng inakyat namin. Tumawag siya, patay sindi yung ilaw nila. So ang ginawa namin, binuksan ko yung sa kwintador, may meter box saka yung breaker kasi meter and pull to. Binuksan namin yung breaker, tinitest namin. May supply siya 20 volts. Tinignan namin yung taas, yun na ang nakita namin na nagkukurod na yung linya. Ang service strap kasi dito sa amin, aluminum yung gamit, tsaka nadugtungan para sa service entrance na copper. So kapag yung copper at saka yung aluminum ang magkadugtong, yan talaga ang kadalasan na mangyari. Magkukurod siya kagaya ng naipakita ko sa inyo kanina na picture. Kapag magkukurod na siya, parang mag-lose contact na siya. Magko-contact lang siya kung mabasa o kaya maulanan. Tapos kapag matutuyo na siya, diyan na rin mawala yung kuryente. Hindi na makakagana ng ilaw o mga appliances. Lalo na kung malaki yung mga appliances, refrigerator o kaya may amplifiers ka para sa sound system mo. Hindi na kaya, mamamatay na siya. So ang dito, kung palagi mo siyang gagamitin, delikado ito masunog yung wire mo kasi mag-iinit yon, yung sa may dinugtungan, sa may dugtong, mag-iinit yon. Kaya matunaw yung wire mo, o kaya delikado din dito sa sa grounding. Dire sa atong grounding, kung nag-lose contact ang sinumpayan dire sa taas, sa ground, tapos nag-lose contact pud ang sa ilalom nga grounding para sa earth,
delikado na kung magunitan og tao. Kay ang kuryente ana na mo latay nimo padulong sa ground. Gamit tabi. So, pwede ka mamatay. Makurintihan ka. Mas maayo gyud nga kumpleto ang imong grounding kay line to ground man ta dire sa ato ang supply. Okay. Mas maayo gyud nga dili putol ang linya sa grounding padulong sa Set yuta sa- o set. ang earth. Volts. Tama. Kita screen. Pag testing na mo ani wala na pud siya. Ani nga panahon na. Sa wala pa ni namo gitap sa giritap sa dinugtungan niya sa taas. To 0.7 ra ang ning sulod. Mana ya? So, mao ni ang hinungdan nganong mamatay, musiga ang imuhang supply sa balay. Magkurod siya sa dinugtungan niya. So, sa wala pa ka subscribe sa akong channel Bisayang Electrician TV, palihog subscribe na, like, mahimo share para ma-updated mo sa akong mga bagong videos pohon. So, thank you very much. Bye-bye.